Morning, everyone! Say good morning. Morning, Ate. Morning, everyone! Kailan ka dumating? Tatang. Kanina po. Nina po. Yan. Sino, nakaligo ka na po? Tita po. Opo, ligo na po. Po. Tuloy ka na. Mabango na siya. Paggising niya, kumain siya ng chocolate. Tapos, pumunta siya dito sa bed ni Tita. At, gusto na naman niyang lagyan ng chocolate ang bed ni Tita na bagong-bago ang bedsheet. Ano po? Maligo na tayo? Ay, maliligo muna si Tita. Tapos, magbi-video po tayo ng YouTube na review ng lipstick. Kamo. Pipsi. Lipstick. Lipstick. Bulaga. Bugala. Bugala nga. Bulol. Bulaga. Bugala. Bugala. Lipstick ka mo. Pipsi. Anong lipstick? Sige na. Tita. Maliligo na po. Maligo muna ako, guys. At nag-aabang. Nag-aabang tong maliit na baby girls. Hi, YouTube. Hindi po makaligo si Tito. Kamo. Kasi po, si Mami po, naki-CR po sa CR po ni Mami, ay ni Tita po. Tapos, anong nangyari? Baho! Ano yung baho? Mami naman, kamo. Baho po! Mamatay po kami, kamo. Kasi po, kain po kayo ng kambing. Kain kayo kambing, baho ng upo nyo, kamo. Ano bang gagawin ko ngayon? Ay, magbi-video ako ngayon ng lipstick review na tapos, mag-film na din ako ng mga videos for my Travel Thursday. Good news, may bago tayong schedule. Every Thursday, meron tayong short video lang siya na parang basta, malalaman nyo soon. Tapos, basta every Thursday may video na ganon if the internet permits. Bye-bye! Say bye! Say bye! Say bye na! Di ka na kasali sa YouTube ko mamaya. Di ka nasali? Di ka nasali, ha? Bye, tita. Wow! Cooperative! Natakot! Bye-bye! Hey guys! So, kakatapos ko lang maligo. Sabi ko nga, diba? Film ako today ng videos. Tapos, as I am checking my vlog na ina-upload ko, ang bagal talaga. Kagabi pa to eh. Mga 12 ko pa to in-upload kagabi. Tapos, ayan na yung nangyari. Ano pa rin, 627 minutes remaining pa rin. And now, I'm planning all my videos. Yan, may March na ako and my, ano ba, yung February ko nandyan. Actually, ang tabi kong nakaplan na mga videos. May February series pa sana ako. Parang Valentine series. Hindi na nagawa kasi, ano ko, parang this month, I'm so discouraged to do a lot of things. Discouraged ko sa school, discouraged ko sa work ko, discouraged ako sa YouTube. I don't know what's happening with me. But I'm back on track. Ayan, so nagpa-plan na ako. So, iniscan ko tong laptop ko. Ang dami ko pa palang hindi na-upload ng mga videos. Tapos, yung mga i-upload ko ng February, na-filmed ko na siya. Yung iba, kasi nga, diba, hindi ko ina-upload kasi sobrang bagal talaga nitong internet namin. As I was saying sa previous vlog ko na poor service talaga, very poor. So, yeah, I'll see you guys later. Bye-bye. Hey guys, so medyo nakaset na ako to film a video, pero guys, hindi talaga natatakpan ng concealer yung pimples ko. So, comment down below kung anong ma-recommend nyo na concealer for this. And I'm using my Naked palette right now para sa eyes ko. Hindi ako makapag-film kasi nagigitara sila sa sala. Sige, pagbigyan mo na.
Sabi ko kay Jen, tumigil siya munang mag-guitar kasi mag-film na ako. Sige, titigil na ako. Tumigil siya. Pumunta siya dyan sa door ko. Kumanta-kanta siya, kinakatok-katok niya yung door. Mga baliw. Mag-film na ako, guys. Film na talaga ako. Bye. So, guys, nakapag-film na ako ng 2 videos. Not really complete yet with that, but this is the lipstick. But this is the lipstick that I'm currently reviewing right now, the Ever Belena Advanced Liquid Lipstick, and yeah, I'm really loving it for the past 3 days that I've been using it. So yeah, gusto ko lang kasi may may makikita kayong review na real time talaga yung pag-fade ganyan. So gusto ko. Tapos nag-film din ako ng intro ko sa Travel Thursday ko. Travel Thursday. So, yun guys. Maybe nakita nyo na yung film na yon or yung video na yon, I guess. Kung habang pinapanood nyo tong video na yon. Na to, I mean. So, yun guys. So, I'll see you every Thursday. Sabi ko nga, diba? So, ang dami kong nakabinbin. Nakabinbin ang lalim. Ang dami kong nakapila dyan. Nakapila na naman. Dami kong nakasave dyan ng mga ideas ko na naka-write down ko na. So, oily na ng mukha ko. So, I'll see you guys later. Bye-bye. Hey guys, so katapos kong mag-film ng 3 videos. 3 videos kasi mayroon nga akong Travel Thursday. So, nag-ano na ako para pag mahina yung internet namin pag medyo malakas yung internet namin, makapag-upload na ako. So, kain muna ako. Hindi pa ako kumakain. Anong oras na ba? Magti-3 na ata. So, tapos kumain ako kanina guys ng sampalok. Kasi nung last Sunday pa talaga ako nag-crave sa sampalok. Ayun. May sampalok sila Jessa, yung girlfriend ni adik ko. Yung sampalok daw yung mga boarding nila na yung matamis. So, ayun. Kain muna ako guys. Para ma-review ko din kung maganda ba tong lipstick na to ng Ever Belena. Although nagamit ko na to yesterday, sabi nilang gano'n, ha? Wala ka ng lipstick, madam! Sabi nila habang kumakain ako. Gina-joke lang pala ako. Meron pa, sabi. So, ayun. Hala, wala akong ayun, may chili oil, tsaka calamansi. Nanood ako ng Altab. Ayan. May Christmas decor pa pala kami. So, ayan yung mga gamit nila kaninang madaling araw. Kwento ko sa inyo guys sa kwentuhan series ko yung nangyari kaninang madaling araw. Funny lang. So, kain mo na guys. Bye. Hey guys, so medyo gabi na. Galing na kami sa labas. Gulo. Quick update ko lang lipstick ko. Nag-fade na siya talaga. Pero nandyan pa rin naman. So, mag-update lang ako. And i-close ko na din tong vlog ko, guys. Kasi, ang hirap mag-upload pag mahaba yung video. So, yun. Close ko na. And I hope you will subscribe kapag nanonood kayo. And a lot of videos will be coming this February and March. So, watch out for those. And I'll see you guys in my next video. And don't forget to follow me in my Instagram. Bye!